So mga S-Friend, dito tayo ngayon sa isang malaking gasolinahan ito dati. Nung college ako dito sa lungsod na ito, tandang-tanda ko na isa ito sa mga talagang ginagawang garahe ibig ko sabihin ng mga jeep, ng mga iba pang may ruta papunta ng norte. At ito nga, nakakabigla dahil pagbalik namin dito, ito na yung nakita ko na parang masasabing hindi natin alam kung sa lagay na ito nag-transfer sila o nalugi na lang ng ganun-ganun na lang at iniwan na lang yung lugar ng ganito. May iba pang mga kwento na sinasabi nila mga S-Friend na itong lugar na ito kasi ay balak daw pong bilhin. Kaya lang dahil nga hindi sila nagkasundo or whatsoever, may mga ganun silang usapan daw dito noon, nakatiwangwang na lang. Kasi hindi pa talaga nagmamaterialize, hindi pa talaga nagagawa yung dapat sana na pag-acquire nitong lupang ito at gagawin din daw sana siyang terminal ng bus. Okay, since gasoline station ito mga S-Friend, ito nga, syempre hindi kompleto yan kapag walang CR. So here goes the CR. As in pati toilet wala na rin pala, ano. So kung nyo makikita talaga, yung Agyo na lang ang makikwento talaga kung gaano grabe yung pollution dito sa lungsod na to. Tabi-tabi po. Ito. Okay. So tulad din ng mga ibang abandoned spots na ating napupuntahan, as usual, mapanghi katulad nito. Nandito tayo malamang siguro sa dating parang convenience store niya siguro ito. At hindi na rin mapupuntahan ng nasa taas dahil wala na ring stairs. Ando ng marka nila. Si Mary, ang aking pinakaunang best friend hanggang ngayon. What's this? Profile ng aking best friends. Unfortunately mga S-Friend, ito pala ay pinang ano sa tae. Shit. Pinang ano sa tae. Okay, so ito nga yung paakyat doon. Wala naman talaga tayo katulad na rin ng mga unang pinuntahan natin, mga abandoned na mga lugar. Wala naman na tayo talagang sobrang makikita dito or i-expect na kung ano pa man. Ito malamang stock room.
Uy, may tumatao pa ba dito? May walis. Tsaka natamong merong nag-aano ng apoy oh. Siguro yung panluto, yung mga ayan oh. So malamang mga street dwellers yung mga yan. Tulad niyan, ito may mga talagang nagluluto dito. So talagang may mga pansamantala siguro dito talaga na nag-i-stay yung mga nasa lansangan, sigurado ito. Ayan no. Di naman basta-basta pwedeng magsunog ka na lang dito. Talagang pati yung pintura ng tiles niya. And as usual, tulad na lang ng mga pinupuntahan nating mga abandoned na lugar, hindi mawawala yung mga graffiti na katulad nito. Mga graffiti na yan na street art nga kung tawagin, sabi nga nila. Definitely dito nangyayari yung mga pagmemekaniko, yung mga sirang mga sasakyan. Dito sa area na to. And hindi lang namin alam kung sinong nakaiwan po ng sapatos dito. Si Cinderella ata nang galing dito. High heels pa siya actually. Okay. Next spot ay dito na. Hindi natin alam kung ano yung dating nandito, kung anong part na ba ito. Pero isa ang tiyak. Kasi may tsinelas, may brush. So ito nga mga S-friend, hindi ko lang kasi hindi ko lang makuha yung term sa ngayon kung ano yung term na yun na dito yun eksakto sa malakas talaga yung pakiwari ko. Ito yung alam mo yun, lubog ito dito ginagawa din yung pagmemekaniko ng mga sasakyan na kung saan nandito sa loob yung gumagawa. At hindi lang yon, mali yung sinabi ko kanina. Yung kaninang nandun sa kabila, andun nangyayari yung pag-vulcanize, yung pag car wash. So dito sa part na ito, mga S-friend, ginagawa yung pagmemekaniko. So nandito yon. So hindi na natin makikita, natabunan na siya. At hindi natin alam kung gaano karaming basura na yung mga nandito ngayon. Pero sa palagay ko, ito yun andito yung sasakyan, and then yung gumagawa andito sa ilalim. So hindi ko lang alam kung anong part ng gasoline station yon. Bukod pa doon, yun nga, may mga nakita rin tayo dito na mga naiwan na mga laruan. May mga payong pa nga, mayroon pa ngang tsinelas. May ballpen pa nga ako nakita kanina. So, iyon nga rin ang patunay mga S-friend, talagang sa lahat ng mga abandonadong lugar na pinuntahan natin, meron talaga na maglalagi. Kung hindi man, pansamantala mag-i-stay, gagawin nilang parang feel nila, tirahan na nila. So, katulad nito, medyo ang creepy lang ng dating sa akin.
Yung may mga sinabit-sabit pa silang mga ganito. Tapos ito nga yung mga naiwanan nilang mga pagkain. Malamang kung mga street dweller yan, ito yung mga mostly nilang nahihingi sa mga nagbibigay sa kanila. So dito na lang nila tinapon, dito na lang nila inipon, pati yung mga sirang umbrellas. Ano to, tangki? At yun nga mga S-Friend, so far wala naman na tayong masyadong ibang makikita dito. Katulad nung kung meron mang, umaasa lang kasi na baka malay mo meron pang mga records. Pero kasi base dun sa research ng Team Plakado, sa pagkakaalam nila base lang doon sa nakuha nilang info mula po sa Google Map back in 2015, talagang abandon na rin ito. So talagang technically wala na tayong makikita na kahit na anumang mga gamit mula doon sa dating nag-occupy nitong lugar na ito. So ang pinakamalinaw lamang talagang ito nga nagiging tahanan siya for the meantime ng ilang mga street dwellers. At ito nga, nandito tayo sa bahagi ng car wash. At yun, ito yung kabuuan. At sana nga naman mga S-Friend, mag-materialize kung ano na dapat yung talagang maging dito sa lugar na ito. Kung i-acquire siya ng isang malaking bus company, sana gawin na kung gagawin. Kasi alam mo yon, pag makakakita ka kasi ng mga nakatiwangwang na mga spaces katulad nito, minsan iisipin mo na lang bakit hindi na lang i-convert sa ganito, ba't hindi pwedeng gawin na lang na ganito. So parang nakakasayang siya in a sense na ganito na lang ang mangyayari at nandito pa rin yung masasabi nating ruins niya. Kung tutuusin mga S-Friend, itong bahaging ito ay unang gasoline station pa lamang ito, and doon sa kabila nito, as in doon sa kabila ng puting wall na yan, isa rin po yung gasoline station, pero hindi na natin siya mapapasok dahil naka barbed wire na. So baka parehong-pareho yung kasunduan na hindi pa naman nangyayari, na baka itong dalawang ito, itong lupang ito na kinatitirikan dati ng gasoline station, ma-acquire na, makuha na nung isang malaking bus company na nandito lang sa likuran nito. So yun mga S-Friend, hanggang sa muli po ng ating exploration. Sana'y samahan nyo kami sa mga susunod pa. At huwag ninyong kalimutang mag-subscribe sa Plakado TV. At ganoon na rin sa ating mga brother YouTube channel, ang Hilakbot TV. At ang aming side channel, ang Fact Gunner ni Mr. Factboy. At meron pa pala ang ating baby channel ngayon, ang Sindak Short Stories. So hanggang sa muli po mga S-Friend. At sa susunod nating exploration, kasama si Rico Loco. Subscribe! Tingnan nyo rin yung ibang mga videos natin, mga previous videos natin.